guys, welcome uli sa ating channel. AutoCAD pa rin po ang pag-uusapan natin sa video natin ito. Ito po yung pagsiset ng mga layout, ng mga background, ng pointer, at iba pa na dapat iset dito sa AutoCAD. Kaya lang mga boss, bago natin umpisahan yung topic natin, huwag nyo po muna sanang kalimutang pindutin muna pala yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Pero isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Okay, umpisahan na po natin yung topic natin. Ang una po nating pag-uusapan ito po nakikita nating pointer na ito, no? Ito pong cross na nakikita natin ito. Para may adjust po yan kasi ang default niyan hindi po siya cross na ganyan, no? Maliit lang po yan. So para may adjust po yan, pwede po nating i-type yung OP o yung options, no? Then enter. Nandito po yan sa display. Ayan na. So kung titingnan po natin, ito yung crosshair size. Pwede po nating i-adjust yan. Kung gusto po nating kalahati lang, then okay. Then ito po siya. So kung nakikita nyo, hindi na po siya buo na cross, no, sa buong screen, no? Ngayon kung gusto po nating paliitin pa, pwede nyo pong i-right click na lang sa mouse, no? Ito po yung options. And then pwede po nyong i-adjust, no, yung laki niyan. Then okay. Ito po siya, maliit siya, no? Ngayon kung gusto po nating i-adjust naman yung kulay ng background natin, i-right click po natin, options. Nandito po yan sa display pa rin, pero meron po tayong color na nakikita dito. Pwede po nating i-adjust yung uniform background, no? So ito po siya, ang default niya is black, no? Ngayon, hanapin po natin yung ibang kulay na gusto nyo. Kung gusto nyo pong white, then apply and close. Ito po siya, no? Kung gusto nyo pong palitan, no? Dito lang po sa color and then ibalik nyo lang dun sa black. Kasi po ang default na color ng background is black siya. So, ito yan, no? Ngayon, kung gusto nyo i-adjust yung iba pa pong setup, no? O, halimbawa, yung pick box, no? Pag sinabing pick box mga boss, kung halimbawa mag-e-erase ako dito, i-type ko lang yung E, then enter. Kung napapansin nyo yung pang pick natin, napakaliit ng box, no? Kung gusto nyo pong lakihan yan, i-type nyo lang OP, then enter. Nandito po yan sa selection. Ito po yung pick box. Pwede po natin i-adjust yan. Ito yan, no? Then i-okay natin, then ito po, pag mag-erase tayo, kung mapapansin ninyo, ito na yung pick box, no? Malaki na siya. Yung pang pick ang tawag dyan. So, yung pong gitna ng pointer, lumaki na po, no? So, kung adjust po natin, OP or options, ito po siya. Ayun, so ilagay lang natin sa gitna para hindi sobrang laki, no? Then, okay. Ngayon, kung gusto nyo pong i-adjust din yung grips, no? Click lang natin. Ito po yung grips, yung pong maliit na yon, yung kulay blue na yon, no? Pwede rin po natin i-adjust yung grips na yan, OP. And then, ito po siya, yung grip size, no? So, i-adjust natin, i-gitna natin, then okay. Every time na magpipik tayo, makikita nyo, ayun, ito po yung blue na yon, no? Yung po yung tinatawag na grip size, no? So, click. Ayan na. So, nakikita po natin ng maayos yung sineselect natin, na. Ngayon, kung gusto nyo pong paliitan, OP lang. And then, i-adjust nyo lang po, na. Ayan, na. Then, okay. So, pag kinlik nyo uli, yung mga grips, ayan na. So, maliit na siya. Ngayon, kung gusto nating i-save mga boss, itong pinanggagawa natin dito, halimbawa, yung pointer natin, maliit lang, no? OP. Kayo kasi, gusto nyo, maliit lang. So, ilagay natin sa display, no? Tapos, yung crosshair nyo, gusto nyo, maliit lang. Then, okay, and eto na siya. Kung gusto nyo every time na buksan nyo yung AutoCAD nyo, lagi na siyang ganito, no? So, nakasetup na, hindi na siya babalik, no? Dun sa default size nitong pointer, i-type nyo lang OP, then enter. Dito sa profile, no? Sa profiles, pwede kayong gumawa ng sarili nyong profile, no? Add to list, and then pwede nyo lagyan. Halimbawa, ang
gusto nyong ilagay natin sample profile. And then apply and close. Pwede nyong ilagay doon sa set current, no? Then okay. So every time na mag-o-open kayo ng AutoCAD, lagi ng ganito, no? Okay, ayun lang mga boss, no? Kung nagustuhan nyo itong video natin, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala, no, yung subscribe, no, dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.